Espiritu Santo. Amen. Igrasya ni Apo tayo sa Kristo, kaya ni Diyos Ama tayo, dan di panangkailangan ng Espiritu Santo, kaya kabumakan tayo. Kasta umangot ka. Kakagsat, itong nag-isa, the celebration in panagkim na piya, ti Diyos dan ni tao. Ni Apo Jesus, hindi nang ibabawat siyang namagitan para magkaisa at magkatawaran ang tao at ang Diyos. Tayo man na nawatan ng kapya, iintirmalubong, paglantan, kumunbunot tinisyon, ito'y Philippine Sea, South China Sea. Nagpipigsa ni Armas in Amerika at China. Kaya tayo na saan tayo di crossfire. Maulit tinulwarto, kaya tayo mga po nagkaroon. Dahil man nawalan ni Reyna ni Kapya na lapunan na ang aming dagas na panunod ng plano itatapos nagigagagas na panggap ni Satanas. Hintay namin nagbabawi nagigibas-baso kayo. Nawatan kayo ni pamakawan niya. Nagkulpisara, hindi Diyos na mananaparin. Kaya nagkaroon ng sa siya kabasa, hindi manunod sa utarang tendilo. Baso na. Semua pagkakasya at sa Maria ng mananaparin. Kailangan na Diyos ng Santos. Pagkakalayon ng kapsa ay kakasya at umakyaw tayo ng Jesus. Kasya na tayo naman, pinanaparin ng Diyos. Makawalan na magigibas-baso kayo, gantipan na kayo, ibigyan namin natin. Amen. Apo, kaasya na kami. Ako kaasya namin. Kristo, kaasya na kami. Kristo kaasya namin. Apo, kaasya na kami. Ako kaasya namin. Gloria iti Diyos, iti kakatuan.
Mararat tayo panamutan, iti panggap tayo, iti tayo bisa. Ako inanamin mo, at ikaw unaan aning pero, isudi lintag ti ayat. Tulungan na kang kahi, nagayan tingka, at iparang na tao. Tapno, mabulbog ni, ti agtanayon ng biyak. Gamukan ang aming Kristo, isa kami pagbiyagan ng pagbabigat ka, ng Espiritu Santo, kaya manayon bawat ng kanan. Amen. At tuwag ako sa dalan kayo, nagiting may basa. Ito'y may basa na alawaking ko, yung Propeta Isaias. Tinanong ko sa aking asking manunod. Dirugan niyo di ako, nagkararap kayo inuwanan. Itataas dupay, masapot na isagdang nagliman kaptapos, iwagas kita ng biyagdan. Baliwan dati, pantanong kanila. Ang subida ko nga, ako ang Diyos kayo. Iso ang mga asin, at matandaan ang mga kuwan.
sa magmamalo ang lalaki nagtagtagper. Kinunan na kalagwala, ikayugat pagtrabaho, ijay kawasan. Dahil punto, i-rumpen at ang gagyo. Itikas ka, napanda. Memorable, iti alas 12, yan iti alas 3. Iti gandani alas 5, napan iti tiyandaan, at nakitaan, isumagmamano ang lalaki, nagtatakder, kinunan na kalagwala. Apay, at kadagalan niyo, itiyempuyo, na nagmalalang titoy. Awan namin pagtrabahuan mi, isang ganda. Kinunan na kalagwala, kinukayugan ang trabaho, iti kawasan. Ini sulit-sulit, kinunan kaya inuwa ikawasan, kaya kalagwala na, ayamang kagiti mamamagyan. Katandaan kita, irugin kadagiti nagudi asimrek. Natakdanan ay maysa ang denaryo, itunggal maysa kadagiti nagudi nagtrabaho ti alas 5. Ini napan kadagiti muna kanayawan timpagruda maadado ti awadan na ngem nagpalabad ti tangdan na kadagiti ugudi inawat ka ti tangdan na ngem dinayamuduman na ti nagpatrabaho. Kinunada, may sanatin na oras ti nagtrabaho dagitoy kapudi na siyempre ngem kami ang nagmamalan ang nagkapkapudukan impadam itangdan ni gaya kinanagaling po at ikawasan ti may sakatapala. Saan ka sinahur? Imanawag ka, inay sa denaryo, at tangdan mo, at umanawan. Kaya kung manipada, itangdan mo, intangdan mo, itinabunin. Awan kaya, ikalim naga, amang gasto ni parta, kas ti pagayata. When umamal ka kani, ang sipod na naparabra, ingibos ni Jesus, naroon, umunan to, nagiti maudi, at maudin to, nagiti umunan. Ti Ebanghelyo ni Ako. Ako Kristo. Ang tuwag sa may katarungan ba? Katati may isa ka sa lunsod di Gospel kata ang takadi justisya dito sa Santa Maria may katarungan ba? Sa kapugasan meron nataron at ikaroon katabsat di Gospel ang naging trabahador at pamala ni Siyentula ngam ang sasabali di panangrugi di panangtrabaho na adati 12 oras adati siyam oras adati 6 oras adaman iti tatlo ada may isa oras na it's unfair. Ay tenan na ikataragan naging kakabsat kayo sana makagulgulod ti justisya iti trabaho na may ikat ni usto kasweldo. So paalala lang po sa mga employer, igalang ang mga trabahador. Tatlo sikat may sakabad na trabahador, mga manggal, empleyado, saysayaan, at trabaho, agisam, aggagat, nasama ka sa mga ang gagana kay
hangtang na ito'y magsaserve ng simbahan, at kanya natin nasapang ang ruhin, dati alas 6, at alas 9, alas 12, naman alas 5. Nasapal, at dati ng ruhin, kabagbanwagan na, at ng ruhin, mga 40 anyos, at ang ng ruhin, nag-retire, nagsasabali di pa ng ruhin na, at siguro, oras sila, rekrutan na kapag niya ako Diyos. Kaabay, manong iti nakayan at nakatawan kapagsa sa iman. At yung COVID-19, around 250,000 all over the world. Ganda dumapay na saksakit, dapat tinatay na po iti depression, dapat natay na po iti krimen, gubat, manong makararawa ata, manong kanyada, tinakaskat kay langit. Iman, sigurado na anak yan ang amin. That's the problem. Responsibilidad namin lahat. Kaya bukod saan, may saka na trabahador ni Apo Diyos. Aramihan kami, itrabahon, pagsa. When no mas importante, na hindi material na mana, patagdag balay, birthday party, trabaho, ito'y kaniyay. So, God is recruiting us. Anong ilang tao dito sa Santa Maria, Katoliko? 12 to 13,000. At may salamat ni Padi. Manuti aktibo, 400 siguro. O, 300 to 400. Aminan, pati na kay SISA, ministries, organizations. How about you, Kapsat? So, let us be generous because God is generous to us. Tumulong tayo na mag-isarap kaya tayo ay makararwa. Tatlo ni St. Paul, this world is ending. Ang daigdig na ito ay hindi na magtatagal. Yung mapapansin, may COVID-19, ginginan, wildfire, tapos gira, tension. Kaya America at China. Are you ready? Is your family ready? Anytime, dugtan, ini kanibusanan ang katapusan. So, panalangin ng gumabit, magtrabaho tayo ng magtrabaho. Antay na isargan na mga lukoy itatao na sobrang itipagarihan ng Diyos. So, musikapan 40 anyos, 50 anyos, pagkaroon mo, alas 12 ka pa yan, baka alas 5 na yan, awan di ba mo? Si kayo 70, 80 years old, alas 5 kayo, nagtanay sunod na tayo, God can still use you. So, yes Lord, umayag ang trabaho, hindi na ubasa. Tama na. Another lesson, panggap ni panagapan. Be generous, be grateful for God's blessings to you. Hamumakin kita dahil blessing is a bali
face to face, parehas lang. Gold medalist tayo lahat. Pero magkakaiba. 1 Corinthians chapter 3, God will reward you according to your deeds. And then 2 Corinthians chapter 9, ibasit ti imula na, basit ti apitan na, ti ado ti imula na, ado ti apitan na. O di meron rampo-rampo sa langit, may security, di ba?
nakabalin ket pagnanayon ti Dios babugan Kristo ako ni kayso gabo iti panangaasi na iti tago naigawer iti kamka kinayat na tingkat pakumawa kinayat iti perfect na ina ket babagan ni panagtuto na inispal na kami ipatay awan kumpal na ket babagan ni panaguan na impraro na kadapan tigyan na awan ingana anansaka pakigangay kami kadagiti ang geles ket akameles ket kadagiti amin ang ehersito ilangit ket ikan kami tiimno ipanakay tayo mo ket kunami ating agsaragay. Kastaman kalakasan kay dili ang pabiligan na italis. Nagyaman na ng kanya, sana inted kadagiti disipulos kadagiti na alaban niyo, at uminom kay amin, itintoy, dalintoy, ikalis, ibarap, ibago, dan pananayon na tulag. Isu ang may uyat ko, ang may paikan tayo, kaya kadagiti amin na nagkakaw. At umapakawan na yung baso-baso, para bibili na ito'y ang panginagagit yung kanya. Iwalagaw kayo ministeryo ni pamati. Amen.
yung Espiritu Santo, pero kami kanta ng mga balin na Ama, di aming padayon ng gloria, kaya nanayon kaawan tinggal. Amen. Umaralan kayo, di Ama kayo sa bilangin, kas insuro ni Apo Jesus natin.
Petition Maria Silvia Cabayuyong Anigilda Salvador. Tumagdan tayo ako para ikaraan ni Santo Papa Francisco and ako Santa Maria, Tiempo de Epidemia Coronavirus. O Maria, silaw ka italagi, may isa ka asinyal na makaisarakan dan naman. Italagi, di magpagiging ka sa lupa, tagiti masakit, taitad sa anak ni Cruz, makikay sa ako, kadagiti sinagawa ni Jesus, na sa mga tagtuo, nagtalinaan ka at tigad at di makamakin. Sika asalamat na hindi umano, ang mong nagiti makasapulan ni, dan sinananama kami ay paimulay ko'y, tapno kas ijaygan at Galilea, agsuki kami nga inaba na nagdagsa, kalpasan tayo ko'y at tempo di panakasulo. Tulungan na kami inanagusan na kaya, asumurot di pagayatan ni Ama, dan magtumpal ni pagana ni Ako Jesus, na nangatulog kadagiti sa gabaran ni, dan magpaklay kadagiti lalingin ni. Tapno itulong na kami, babalan ni Cruz, itiragsa ti panagulong. Amen. Ita panalangin mo, umama kami ka, nasantuan kayo na ni Diyos, di mo ka paayon na itikararan ni, na kami nga dahil kinakaro at pasulutan. Namikanawa na kami titi, di amin na pagpagdadan, o nangyurihan ka na ikasalan. Amen. Kumalala kayo. Ako, pinagkirat na kami sa walang nagiti sa Sakramento sa ginayunaw at ang ikinamahigan ng parang mo, tatlo ka nagiti, aramid ni, makipakita, ipamati na ikikutan namin. Gabu kay Kristo na kami. Amen. Tuwa kayo, brothers and sisters. So, sinagpili istatin na nalayan, gamang lang ito, bawal di makakaroon ni Kamang Santo, pagsat, ganun buwet, yan sa pati mga ulam na bawal. So, hindi Manila ka 29 October, hinggang November 4, hindi ako naman ito. So, paano kayo mag-bless ni Kamang Santo? Ako, awan din sa Hidayah, kanya ibabalik ko ang aramigan. So, first, pabalik kayo na agkaralan as pamilya. Inuwan-uwan nyo nagiging na kayo. When na dyan barangay chapel, basa yung nagnagan. When no, ito ay the world of memories. So, makayat ko the lay minister, everybody, mga bless, mag-request kayo dyan, Paris Office. Mapanimulan na tao, tayo kapatid ang Santo. Kada hindi nagduma maalaw outside the prohibited days. Tatlo, mabisan na kada hindi panmansyon. Nga, pa-schedule yung ako. Ako na yung tao. So, kada limit na per day. Diyan, so first come, first serve. Mabalik na siya, ang nagiging lay ministers. So, the whole month of October, September, October, November, throughout the year, mabalik na tao, imapan na mga masyado na nagiging tayo na pinusay. Tuloy na tuloy yung tradisyon natin na pag-anunsyo sa mga pamahalaan. Pangiyawag nagiging nagnagan, nagiging binibina kayo sa. Thank you. Let's pray for our loved ones, loved one dead, and para iluhong para ipagpagiging work hard for the Lord, always for the Lord, and do good deeds for God. Tumakdan kayo sa kaya po, kaya kuma, kaya kayo. Hasta umagang kayo. At bendisyonan na kayo ang iman na kapalid na Diyos, kaya bawat kaya na, dan Espiritu Santo. Amen. Basa ng ibig sa gawin kayo, kasi kapag kayo. Pagyan tayo dito. Let us be grateful